na nga mga kasyokoy, napakababaw ng tubig guys. So, wala na mga alon. Simula na tayong umakyat sa mga alon mga kasyokoy. Natin mga kasyokoy, tingnan mo, yan yung mga alon. Random TV. Good morning mga kasyokoy. Yan ang bangka. Babaw ngayon mga kasyokoy. Nahihirapan tayo ngayon lumabas sa dagat. Nandito tayo ngayon sa Batcharaw. Yan ang ilog. So, baba ng tubig mga kasyokoy. Pahirapan ngayon mga kasyokoy. Sobrang baba ng tubig. Babaw. Hindi pa kakayanin. Hindi pa natin kakayanin lumabas doon sa may labasan mamaya. Sasabuan lang muna tayo. Babaw ngayon talaga mga kasyokoy. Ilog na ilog mga kasyokoy. Tapos mamaya pagdating dun sa dulo, hindi na pwede magpandar. Sasagwan na lang na naman ulit kasi sobrang babaw. Itong dinadaanan namin dito. Buti na lang medyo kondisyon ng ating makina. Kahit hindi na siya silinyador, naandar pa rin. Bukas mga kasyokoy, doon na tayo magmumula sa Pantalan, hindi na dito kasi masyado na mababaw ang tubig. Hindi na kakayanin lumabas ng ganitong oras. Dapat mas maaga pa makalabas mga kasyokoy. Namatay ang makina. Under ulit. Yan, malapit na tayo makalabas mga kasyokoy. Malapit na sa Bukana. Tanaw na ang Bukana mga kasyokoy. Diyan na magsisimula ang ating kalbaryo. Diyan na magsisimula ang pagbubugsay, pagsagwan hanggang sa makarating sa medyo malalim para mapandar ulit ang makina. Opo. Diyos ko po. Ayan na nga. Ayan na nga mga kasyokoy, napakababaw ng tubig guys. So, Mario Sep Yare. Ayan na, papatayin ko ng makina. Mababaw na dito mga kasyokoy. Kailangan ko ng isagwan. Sayad na mga kasyokoy ang ating LS. Sa likod. Pula.
pwede na ulit sumakay. Ang babaw talaga mga kasyokoy. Tignan nyo naman ang dinaanan ko. Yun, walang katubig-tubig, yung dadaanan lang ng bangka. Yan, dadaanan lang ng bangka yung may tubig mga kasyokoy. Tapos hanggang doon sa gilid na oh. Umagang kay lamig mga kasyokoy. Medyo mahangin. Sasaguan ulit tayo mga kasyokoy. Kasi talagang mababaw siya ngayon. Sa magandaan. Wala na tayo ulit sa daan. Maya na ulit mga kasyokoy. Sus mga kasyokoy, ang lalaki na naman ng alon doon sa gitna. Ayan, mapapalaban na naman tayo sa mga alon. Bagong tubig. Ayan, alon sa gitna mga kasyokoy. Hey, let's go! Tuwin na natin yung mga alon na yan. Sana kaya ng bangka natin. Hindi tayo mahirapan. Oh, kapal ng ulap oh. Dito no, namumuti. Ayan na, wala na mga alon. Simulan tayong umakyat sa mga alon mga kasyokoy. Okay. Kala nila sa gilid maliliit lang ang alon. Hindi nila lang dito sa gitna lumalaki na. Dito na tayo sa pasabing. Sabi alon. Problema na iwan na naman yung ating panalo. Ay naku naman. Yanin na talaga tayo mga kasyokoy. Oh. Yan. Bumabanat ng alon. Ang huli natin mga kasyokoy. Tingnan mo. Tingnan yung mga alon. Naku po, puno ng basura mga kasyokoy. Damong dagat. Naku, hirapan tayo nito. Tapos puro basura po, damong dagat oh. Naiwan pa natin yung ating panalok. Yari na. Meron din mga kasyokoy, may isda din. Pero hindi sila ganun kalalaki.
For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emeraldum TV.